Abolish toll fees. Yan ang hinihingi ng mga maraming motorista sa ating bayan. Bakit nga ba daw may toll fee pa ang ating mga major highway? Yan ang sigaw ng ating mga mamamayan. Bakit ang mahal pag pumunta ng probinsya? Yan ang paksang tatalakayin natin ngayon dito sa Ilocano Defenders. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. So, bakit nga ba may toll fees, no? Kasi marami mga kababayan natin na naka-experience ng pag-abroad sa ibang bansa at nakapag-drive doon tulad sa Amerika, Australia, pati sa Europa at mga nangungunang bansa na wala namang toll fee ang mga major highway nila. Bakit ganun? Kasi doon may tinatawag sila na freeway. Yung freeway, yan yung libreng highway. Kumbaga, libreng daan, wala pong singil yan. Mga major highway na pupunta sa mga malalayong probinsya ng kanilang bayan, no? So, sa atin, yung mga major highway natin, may toll, may bayad lahat. Bakit nagkaganon, ano? So, yun yung tanong natin at tanong ng nakararaming mamayan. Ngayon naman, para maging fair naman tayo sa ating bayan, sa Amerika, Australia, Europa, meron din namang mga toll roads, no? So, hindi naman walang toll fee din sa kanila. Pero sa kanila, yung toll road, kasabay siya sa mga highway or freeway. Pwede ka mamili ng toll road or freeway. Hindi ka solo or di lang toll road ang pagpipilian mo. Hindi tulad dito, wala nang mga major highway, panay toll road lang kung gusto mo talaga makarating sa probinsya sa mga malalaking kalye. Sa Amerika, pati sa Europa, Australia at nangungunang bansa, mayroong toll road para sa mga gusto ng shortcut at meron ding freeway para naman sa mga hindi gusto ng shortcut, no? Pero pareho itong malaking daan at major highway siya, hindi siya provincial road or maliliit na kalsada. Dito sa Pilipinas, kung gusto natin makarating sa probinsya na hindi dadaan sa major highway, kailangan dumaan ka sa lahat ng mga maliliit na provincial road at mga eskinita, stoplight at sa lahat ng mga maliliit na bayan bago ka makarating sa malayong probinsya. Hindi tulad ng pag nag-toll road ka, dadating ka sa probinsya ng mas mabilis dahil exit na lang yun walang stoplight yun, tuloy-tuloy lang yun, exit na lang pagpipilian mo sa highway. So, bakit ganun? Para malaman natin kung paano naging ginto ang sistema ng Pilipinas, kailangan balikan natin ang kasaysayan. Noong 1977, itinaguyod ng Presidential Decree ang Toll Regulatory Board para magbigay ng guidelines at maghikayat ng mga investors para magtayo ng mga major highways. Dahil noong mga panahon na yun, iba pa ang priorities ng government natin. So therefore, yung mga highway, ipinaubayan na nila sa mga private investors and companies. So syempre, pag private investors and companies ang magtatayo ng mga major highway, syempre medyo biased sila sa mga pagpipilian na daan and therefore, mangungutang sila and mamumuhunan sila to build these highways. These infrastructure projects are not cheap. They are a very, very highly capital intensive and kailangan nilang mangutang sa mga financial institutions and mamuhunan para maitayo itong mga projects na to. So therefore, pag namuhunan sila, kailangan nila kumita din para sa tinabaho nila kasi tinabaho nila yon, nag-risk sila doon. So therefore, maniningil sila ng toll. Ganon din naman sa Amerika at Europa, yung mga toll road doon, pwede naman din maningil. Pero ngayon, para ma-abolish natin ang toll fee, ay hindi ako naniniwala na i-impose natin na tanggalin or i-nationalize yung mga highway. Kung hindi, maggawa tayo ng vision para sa gobyerno na gumawa rin tayo ng mga freeway, no? Kasi ngayon, lumaki na ang populasyon kumpara noong 1970s, marami na mga kotse sa kalsada, nagta-traffic na. Ngayon, dapat i-prioritize na natin yung freeway, no? Kasi marami ng taong may kotse at gumagamit ng kalsada, kailangan gumawa na tayo ng free highway. Kasi noong panahon, para magprobinsya, kaya nyo lang yung mga either mga industries or yung mga may kaya. Pero ngayon, lahat na kailangan gumamit ng highway. So, paano to? Dapat ang freeway i-envision natin sa ating public works. Hindi siya magko-compete sa mga toll road. Paano mangyayari to? Una, kung yung mga toll road dito dumadaan sa mapa, dapat yung freeway mga ibang bayan naman ang daanan niya para yung mga exit niya hindi nagko-compete doon sa toll road.
Kasi dun sa toll road, yung mga pinipiling exit dun, yung mga bayan na mga may kaya, kung saan may kayang magbayad ng toll fee. Kaya yung mga bayan na medyo malayo sa toll road, yun yung mga hindi na nadadaanan or kailangan dumaan ka na sa mga maliliit na kalsada ulit para makarating sa mga bayan na mga pangkaraniwang tao. So, para sa gobyerno, ang objective ng gobyerno is to give fair and equal opportunity to all citizens, may kaya and pangkaraniwan. So dapat yung freeway idaan dun sa mga bayan na mas hindi dinadaanan ng toll road or malayo sa toll road para mabigyan ng equal opportunity ang ating mga kababayan na sa mga probinsyang yun. Yung mga entrance and exit points naman ng freeway, pwede naman ilayo din from the entrance and exit points ng mga toll road, lalo na kung sa Metro Manila mag-uumpisa ito. Pwede naman sa kabilang dako ng Metro Manila para hindi sila mag-compete at ma-divide yung traffic, hindi magko-congest yung traffic sa mga exit points ng Metro Manila at National Capital Region. So yun ho ang nakikita nating vision na dapat start na ng ating Department of Public Works and Highways para magkaroon ng freeways sa Pilipinas at talagang matanggalan na ng toll fees ang mga mamamayan natin na nahihirapan sa toll fees. Kasi kung yung mga toll road, pwede naman yan i-maintain para sa mga may kayang motorista. Yung mga medyo pangkaraniwang mamamayan natin na nahihirapan sa toll fees, pwede naman dumaan sa freeway, no, para hindi na sila kailangan magbayad ng toll fee. And that is the best way to solve the toll fee problem, na yung mga mamamayan namamahalan tuwing bumabiyahe, ano. So dapat gumawa tayo ng alternatibo para sa mga mamamayan na hindi kayang magbayad ng toll or nahihirapan magbayad ng toll. At yun ang freeway. Tulad ng ginawa sa Amerika, Europa, Australia, may freeway. There has to be always an option that the government provides that is convenient and gives equal opportunity for all citizens. And not only that, the freeway will bring more transactions and more business dun sa mga probinsyang nagkaroon ng exit sa freeway, no? Kasi yung toll road, pinipili lang niya yung mga mayayaman na bayan na pang-exit niya. Yung freeway naman, pipiliin niya yung mga bayan na hindi na-access ng toll road, yung malayo sa toll road. So kung nagkaroon ng ganong infrastruktura, syempre, lalago din yung negosyo dun sa mga lugar kung saan may mga exit na yung freeway. Kaya dapat, ito ang isang pagtuunan ng pansin ng ating Department of Public Works and Highways para mas lumago ang ating ekonomiya, mas guminhawa ang ating mga motorista at mamamayan na gumagamit ng mga highways. So yun ho ang mga ideas and directions na nakikita natin para umunlad ang ating bayan at ekonomiya. So pag umabot ho kayo sa parte ng video na to, please subscribe sa aming YouTube channel dahil malaking tulak ho ito sa aming channel na makapagpalago pa ng more good ideas para sa ating bayan. So muli, maraming salamat po. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. Ilocano Defenders, Ilocano Defenders, ipinagtatag